Hi, welcome back to my channel. This is your Galaera Pasarela girl. Ayan, may i-unbox tayo ng box today. Tingnan natin kung ano ang laman. Ayan, unbox natin siya. Aray ko. Ayan. Unbox natin guys. Ayan, nakasealed talaga siya. Ayan. Parang may cotton talaga siya. Sealed air. Ayan. Diba? Parang na. Oh! Ayan na siya. Ayan yung regalo to sa akin guys. Na nung birthday ko ngayon ko lang siya na-unbox kasi nga wala akong time. Wala akong panahon mag-unbox. Kaya ayan siya. Ayan ang aking Versace na sombrero and my Versace na blouse. T-shirt siya pero actually blouse siya talaga. Ayan, Versace na blouse. Ayan. Ayan siya. Kaya, samahan niyo ako guys na i-open natin siya. Isa-isa para makita natin kung maganda ba talaga siya. Kasi nga, gusto ko talaga siya. Ayan. Ayan, ang una nating i-unbox ay ang ating sombrero. Ayan guys. Sombrero. Ang una nating i-unbox is ang Versace Jeans Couture sombrero. Ayan. Unbox natin siya. Hindi ako mahilig sa sombrero pero gusto ko kasi may mga parang bet ko kasi mga Versace talaga ngayon. Nakita niyo naman sa mga nauna kong vlogs na may Versace na ako mga na i-unbox, diba? Ito guys, ayan, may papel siya. Ayan, Versace. Andito yung number niya. Dito yung number ng Ayan. Ayan siya. Kompleto po siya. And then, ay, ang ganda niya sa likod. Kasi kahit malaki ang ulo mo, pwede. Kasi may siya. Pwede mo siyang palitan. Pwede mo siyang palakihan. Ayan. At dito sa ulo niya, ayan. Tanggalin muna natin itong Tanggalin muna natin. Meron siyang Versace Jeans Couture na naka-imprenta dito sa loob. Ayan. And meron din dito tag. Ayan. Ayan, may papel siya. Ayan po. And this is the front. Ang ganda niya, in fairness. In fairness niya guys, ang ganda niya. This is the front. And subukan natin i-try. Subukan natin i-try guys. Ayan. Ay, ang ganda. In fairness. Ay, perfect. Pwede pang aura-aura. Ayan, diba? Ay, taray mo. Ang ganda. In fairness. Pwede siya sa lalaki, pwede rin siya sa babae, actually.
Ang ganda niya. Perfect. Diba? Ayan. Makukumpleto ko na talaga ang Versace jeans ko talaga. Kasi may backpack, may belt bag, may shoes ako. Ayan, may hat na ako. Tapos may t-shirt. Ayan. Next natin i-unbox guys is ang ating t-shirt Versace jeans. Ayan. T-shirt Versace jeans. Ayan. Next natin. Titingnan natin sa loob kung maganda ba talaga siya. Kasi ako talaga, ayoko talaga ng, gusto ko talaga fit talaga na ano, na mga blouse or mga t-shirt. Ayoko ng maluwang. Pero tingnan natin kung tama ba itong in-order yung nagbigay. Ayan. May ano siya, may tag talaga siya. Hindi ko na siya mabuksan kasi nakaano. Pero ayan. Ang tiketa niya is, ayan, Versace Jeans Couture. And I'm gonna open this para makita natin lahat. Ayun. Oh. Look. Ayan siya. Diba? Ang taray. Ang ganda niya. Ayan po siya guys. Ayan po ang aking blouse. Pwede kang naka-jeans tapos i-tuck in mo siya. Ayan. Tapos, syempre, naka-belt bag ka na Versace jeans. Tapos, naka-backpack ka. Tapos, naka-hat ka, naka-shoes ka. O, diba? Perfect. Ayan siya guys. Ayan na siya guys. Perfect ang ating ano. Gusto ko siya in fairness. Ayan. Hindi ako mahilig mag t-shirt pero maliit kasi siya. Kaya okay lang. Ayan. Perfect. Diba? Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda ng ano. Oh, diba? Perfect guys. Ayan guys. Ayan ang sombrero. Ang ganda. Nakakasyala talaga ang Versace jeans, no? Kasi ang ano niya talaga, original niyang design talaga ng Versace ang ano niya. Yun talaga ang ano. Ang ganda. Perfect. Tapos may ganito ka pa. Ayan. Ito na nga lang ang mga iba-brand ko kaysa mga ano. Diba? Ang ganda pa. Ayan guys. Ayan guys, thank you. Sana nagustuhan niyo ang aking unboxing vlog for today. Ayan, kaya tapusin na natin ang ating vlog. Kaya if you haven't subscribed my YouTube channel, please like, comment, share, and subscribe the bell button para more update kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Ayan guys, thank you. Bye! I love it. Diba? Pak na pak. Bye. Power Beats Club.